Lahat ba nakatry na ng ating pambansang saddle? Kung hindi pa ay hayaan mong itry kong isatisfy ang inyong curiosity tungkol sa saddle na ito. Gaya nyo ay naku-curious din ako sa saddle na ito. Sa unang tingin ay parang masakit siya sakyan considering nagawa ito sa plastic. And unlike any traditional saddle na may foam or padded, ito ay in its skeletal form. And yet ay madami pa din ang gumagamit nito. So let us check it out. Gaya ng maraming bagay na nabibili mo sa Shopee, ang saddle na ito ay hindi original ang concept. Marami ang nagsasabing it is a knockoff of a Tioga Spider saddle. One look and oo nga kamukhang kamukha. Pero ang review natin ay magpo-focus dito sa Vertu saddle instead of such comparison. Kaya wala na pong kinalaman ang Tioga saddle dito. After all, this is an opinion-based review. The saddle itself is made of plastic. Yung railing niya ay gawa naman sa stainless steel. Itsura pa lang niya ay kita na agad na napaka-lightweight nito. Yun nga lang, may claims na meron pa nitong peke. You have to imagine, yung knock-off ay meron pa palang imitation. Crazy, right? Ang sabi daw ay nasa 175 grams ang original Vertu at ang fake naman ay nasa 210 grams. Original or not, the design is still not very unique. And for the purpose of this video, let us assume this saddle we are reviewing is a fake one. Unahin na natin ang price dahil ito ang pinakasumisigaw na aspeto nitong saddle na ito. Imagine for just 85 pesos ay meron ka ng saddle. Kung tutuusin ay mas mahal pa nga ang isang pinaka-ordinaryong BMX saddle na matigas at walang flexible o shock absorption feature. Diyan pa lang tapos na ang laban. Which is why hindi naman nakataka-taka na madami talaga ang sumusubok gumamit nito. Kadalasan ay mga naka-MTB. Sa folding bike kasi ay bihira dahil nga laid-back profile naman ang folding bike. So imagine if sa ganito kamurang halaga ay okay naman sa puwet mo ang saddle, ay doble panalo ka na agad. Considering nga yung presyo niya, wag na tayong umasa sa isang malupit na packaging. Kahit naka-plastic pa yan, goods na yan. Pero dumating naman ito ng naka-bubble wrap pa din, which is nice. Walang box, which is again, wala namang problema dito. Walang kahit ano. Wala ding saddle clamp. Okay lang if magpapalit ka lang naman, pero kung nagbubuo ka pa lang, then you should have bought first your saddle clamp para mai-attach mo sa seat post. Standard ang installation pero nagkaroon ng kaunting issue sa akin in terms of my smart light dahil naka-railing option ako, which means need ko ng space para sa likod na bahagi ng railing. Kaya nung kinakabit ko na yung smart light, sobrang sagad talaga sa dulo at may times pa nga na umaangat siya, pero okay lang, nadaan pa din sa pilitan. Madami kang options pagdating sa kulay, so you can actually put an accent to your bike. Yes, lightweight siya, so it helps if you are a weight weenie. Sa form factor ay definitely a winner dahil nga maangas ang dating. But the main feature is yung pagiging shockproof. Sumasabay yung plastic saddle sa road vibrations. Yung ibang saddle utilizes spring and other complicated mechanisms para lang ma-curtail ang vibrations, while this one ay napakasimple ng concept. With this Vertu saddle, sasabay lang ito at magpi-flex lang siya, so hindi mo naramdam yung imperfections ng daan masyado. At least that's the concept. Yun kung compatible kayo ng saddle sa isa't isa. So eto na, my personal take. At ayun nga, masakit talaga siya sa puwet. This is in comparison sa pinagpalitan kong saddle na may foam at makapal. Nasa 1.5 kilometers pa lang ang ride ko ay masakit na. Matter of fact, umpisa pa lang ay hindi na talaga komportable. Pero, eto kasi yan. Ang mga saddle ay mayroong tinatawag ding compatibility. Ibig sabihin, what works for me may not work for you and vice versa. Hindi po yan isang metaphor. Anatomy po yan. Ang seat bones po natin ay iba-iba. Merong mga seat bones ang gusto ng wide saddle at meron namang narrow saddle. Meron ding ayaw ng bulky or padded at gusto bare bone lang. Kaya ang laking swerte mo kung yung seat bones mo ay walang aray sa ganitong saddle. Sobrang mura This is why may mga nakakapagsabing komportable naman itong Vertu saddle at may mga nakakapagsabi ding sobrang sakit. And it is not because mali ang sinasabi nila. Nakadepende lang ito talaga sa seat bones ng isang siklista. So, if ang seat bones mo ay para sa mga malalapad at padded na saddle, most likely ay hindi maganda ang magiging experience mo dito sa saddle na ito. Dahil you just have to imagine yung buong weight mo ay sinasalo lang nitong kapirasong plastic. So, lahat ng pressure, dala lahat ng seat bones mo kaya masakit. Back to my experience na I even had to put some weight to the handlebar just to compensate, which was not ideal by the way. However, hindi naman nagtatapos dyan. I kept riding it again and again and nagkakaroon din naman ng improvements. So, ito yung kaparehas ng ibang mga bagay na nadadaan sa sanayan.
Ang nag-stand out lang sa akin ay yung pagsayad ng hita ko sa tornilyo ng saddle clamp na hindi ko naman na-experience dun sa lumang saddle ko. The reason for this ay since manipis lang ang saddle at walang padding, nako-compress yung taba ko sa hita at nag-overflow sa ibang bahagi na tumatama naman sa saddle clamp. Kung padded ito, yun ang sasalo sa mga taba at hindi na mag-overflow pa. For reference, nasa 85 kilograms ako. Pero syempre, tinatry naman natin gawa ng paraan at baka gumana nga. Nilagyan ko ng saddle pad at nagkaroon ng drastic improvement. Hindi na siya tumatama at nakadagdag pa ng ginhawa sa ride. So in summary, hindi naman totally nawala yung inconvenience. Masakit pa din siya as opposed to my previous saddle pero definitely ay nakakabawas sa pain. Kung nakabili ka na nito at nasasayangan ka naman palitan, try mo lagyan ng saddle pad at baka mag-improve. The key point here is the compatibility of the saddle to your seat bones. Sinasabi ng iba na sanayan lang, which is naniniwala naman tayo dyan. Kasi ako mismo na-try ko. Unang sakay, sablay. Masakit talaga. Second, meron pa din naman. And so on and so forth. Pero habang tumatagal ay parang umu-okay naman. Yun nga lang, puro short rides lang naman ang ginagawa ko. At sa palagay ko, in terms of long rides ay hindi talaga ito uubra sa akin considering na pang wide saddle talaga ang anatomy ko. So, the key takeaway here is that when it comes to saddle, talagang to each his own. Dahil nga, iba-iba tayo ng anatomy. In this case, iba-iba ang ating seat bones. Yan kasi ang magdedetermine ng tamang saddle for you. Kaya minsan, the cheapest saddle could be the one you are comfortable with. Price to value ay definitely sobrang sulit talaga nito as long as compatible sa anatomy mo. Sa features pa lang, ang dami na agad. Lightweight, form factor, shockproof, etc. Ang dami mong benefits agad considering na 85 pesos lang ang presyo nito. Needless to say, if hindi sa'yo yan compatible, then baliwala lahat ng features niyan dahil hindi mo din mai-enjoy ang bike ride mo. So, the first thing really is for you to measure your seat bones and cross-reference it to any saddle, maski na ano pang saddle yan. At hindi yan pakapala ng padding, foam o palaparan. It is a matter of one's anatomy. So, to have a quick summary, if ang seat bones mo ay compatible sa ganitong klase ng saddle, then sulit na sulit ito sa'yo. Pero if pang malalapad na saddle ka pala, for sure hindi ka pa nakakalayo ay mararamdaman mo na agad na masakit, which would render this one useless at definitely ay magpapalit ka lang ng saddle.